Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Gublik sa ating tropical weather analysis ngayong araw na ito ng Biyernes hanggang Lunes, Oktubre 16 hanggang 19, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update, itong latest GovSat. Simulan na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Ang bagyong si Ophel naging low pressure na lamang at meron na naman panibagong LPA na nag-develop po sa tabi niya. Ito po si 95W. Itong dalawang weather system na ito ay kasulukuyan ini-enhance pa rin yung hanging habagat sa may Kalayana Island Group, Palawan at kanluran bahagi po ng Sulu Archipelago. At dito naman po sa Pilipinas, meron po tayong tinatawag na surface trough. Ito po ay line of thunderstorms na nagkoconnect mula kay dating bagyong Ophel hanggang dito po sa isang panibagong LPA. Discuss natin yan later. So ito pong surface trough ay magbibigay po ng mga thunderstorms, mga pag-ulan sa late in the morning or tanghali or afternoon or evening. Depende po kung kailan mag-form itong mga localized thunderstorms. At ito po ay nakaka-affecto po sa gitnang bahagi po ng Luzon, lalo na po sa Calabarzon, Metro Manila, kasama rin po ang Kabikulan, ibang portion po ng Mimaropa, Visayas at Hilagang Silangang Mindanao. So mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga possible pong pagbabaha kapag mayroon pong panandiliang napakalakas na ulan na ibabagsak po nito mga localized thunderstorms. Samantala, dito po sa may Hilagang Luzon, kasama po ang Batanes at Babueng Cubab Islands, meron po tayong hangin mula sa silangan. Ito po yung warm easterly, so hanging silanganin. Nagbibigay po ito ng mga widespread thunderstorms sa malaking bahagi po ng Hilagang Luzon. So mag-ingat ulit po sa mga thunderstorms at lightning strikes, possible pagbabaha sa mga low-lying areas. Alam natin na sa La Nina po tayo ngayon. Sa latest, 93% ang probability na ito po ay matutuloy. So likely it's mahinang La Nina o katamtaman na La Nina ang pwedeng tumama sa atin hanggang sa Mayo po next year, 2021. So ang ibig sabihin po niyan, mas mataas po sa average ang mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. So ito pong LPA na yon sa may katimukan bahagi po ng Guam, roughly mga 800 kilometers to the south. At nasa bisinidad po siya ng Central Micronesia sa may Caroline Islands. At ito po ay medyo malaki at bantayin po natin ito dahil po ang mga computer models ay nagpapakita na posible mong dumaan malapit po sa Kabikulan sa may northeast niya na yung Martes o Miyerkules with a possible landfall sa may gitna o Hilagang Luzon. So mag-antabay po tayo niyan sa mga susunod na mga araw, lalo na ng weekend, for possible updates dito po sa panibagong LPA. Sa kasalukuyan, isa na po siyang katamtaman ng LPA, subalit ang pagiging kung maging bagyo po siya sa susunod na 24 oras ay mababa lamang ang tsansa. Nasa less than 35% pa rin po na ito po ay magde-develop. So hindi pa po ito magde-develop, possible sa Linggo o Lunes habang papasok po ito ng Philippine Area of Responsibility. Kapag matuloy po ang track po nito at mag-develop, kapag pumasok po ng PAR sa Sunday, bibigyan po ito ng local name kapag in-upgrade na ito ng Pag-asa as Pepito. So yan po ang sunod na bagyo, pang-16 na yung taong 2020. So yan po ang ating GovSat. Kung titingnan natin yung fast animation, so yan po yung tinutukoy ko kanina, medyo malaki po ang sirkulasyon nitong LPA 96W. So babantayin po natin yan. Malayo pa rin po, malayo pa siya. Nasa 1,000 kilometro silangan ng PAR. So, pabantayin natin yan ngayong weekend kung saan siya patungo. Let's hope and pray na mag-shift yung kanyang direction at hindi na po tamaan ang alimang bahagi po ng ating bansa. Ito naman, kinakita natin yung mga localized thunderstorms at yung dating bagyong si Ophel. At may panibagong LPA po dito sa may malapit po sa coast ng Vietnam. Ito naman po yung windy.com zoom in satellite animation mula sa UMETSAT. So, yan po yung mga dark red. Yan po ang mga localized thunderstorms na yun sa may central at western Visayas. Yan din po sa may Palawan, iba't ibang parte ng Mindanao, eastern Visayas, sa Bicol kanina, may mga ulan na dumaan. At dito rin po sa may Hilagang Luzon. Ang Central Luzon, may possible na baka na yung gabi magkaroon ng mga thunderstorms. But dito naman, maliit na area po sa may
area po ng Bataan, but magantabay lang po for possible localized thunderstorms ngayong gabi. At ito naman po ang ating windy.com pressure, wind at rain forecast for the next 5 days. Hindi po 3 days, i-extend natin para pakita natin sa inyo kung saan dadaan po yung aktibong LPA na pwedeng maging bagyong Pipito. Okay? So for tomorrow, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon. Isolated po yan at dito rin po sa may Kabisayan at Mindanao. At yung hangin po ay mula sa hilagang silangan na yun, sa may silangang bahagi po ng Luzon. At ito po yung low pressure na binabantayan natin. Nasa may approaching Yap pa lang naman. At pagdating po ng linggo, nandito na po yung LPA, papasok ng PAR. Si LPA 96W, samantala ang Pilipinas still magkakaroon po ng mga isolated rain showers and thunderstorms na sa hapon o gabi. At dito po sa Kabikulan at silangang bahagi ng Luzon, ang hangin po ay mula na po sa hilagang silangan. Pwede natin sabihin na mahinang amihan. Dahil po para patapos na po tayo, sa gitna na po tayo ng Oktubre, papunta na po tayo sa November, so malapit na po magsimula ang amihan. Dito po yung LPA, posibleng papasok na PAR. Kung titingnan natin yung American model, ayan po, aktibong LPA po siya. Papapasok ng Philippine Air Responsibility. Balik tayo sa European model, gawin natin sa Lunes ng hapon. Ayan po, sa Lunes ng hapon ay inaasahan pong nandito na po yung aktibong LPA malapit sa east of Samar at pwedeng dumaan malapit po sa Kabikulan. Kaya lumalakas na rin yung hanging mahinang hangin mula sa hilagang silangan, yung hanging hilagang silangan o tinatawag nating amihan o mahinang amihan. At still magkakaroon po tayo mga rain showers and possible thunderstorms naman po dito sa may bahagi po ng Sulu Archipelago, Mimaropa, Visayas at Mindanao dahil po sa trough nitong malaking LPA. Kung titingnan natin yung American model, nandito na po yung LPA sa may east of Bicol, posibleng maging isang mahinang tropical depression base po sa American model. And pagdating natin ng Tuesday, ng hapon, inaasahan po itong LPA ay lalapit na po sa Kabikulan. So, ayan naman po, medyo widespread rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng Southern Luzon. Kasama po ang Bicol, Mimaropa, dahil po sa trough, at Visayas, and Mindanao. At may konti na rin na enhancement ng habagat dito sa may katimukan bahagi po ng Mindanao. At kung tingnan natin yung American model, dito na po siya bilang isang possible tropical storm approaching the coastal areas of Aurora and Isabela. So, magbibigay rin mga pag-ulan sa Kabikulan sa Martes. So, depende sa mga computer models. So, antabayan natin ang latest in the coming days. Pagdating naman po ng hapon ng Miyerkules, kung gagamitin natin yung ECMWF, European model muna, nandiyan na po yung LPA bilang isang tropical depression approaching Aurora province sa may kasiguran area. Ayan po, medyo bibigyan ng mga paulan sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan, samantala ang Mimaropa at Visayas at Mindanao ay nasa influence po ng enhancement ng habagat. Meron pa rin habagat kahit na October 16 or 17, 18 or kahit na October 21 na po sa forecast dahil po ini-enhance po yan ng possible na bagyo o LPA. Kung titingnan natin si Miyerkules, ang GFS model, American model, nakalampas na po, tumawid na po ng Central o Northern Luzon itong possible na bagyo at manatili po bilang isang tropical storm sa West Philippine Sea at paalis na po yan. At kita po natin yung southwesterly southwest wind flow, mahinang habagat na ka-affecto po sa malaking bahagi po ng ating bansa. Okay, so yan po ang forecast hanggang 5 days. Pwede pa po yan magbago. Tandaan natin, pag ang 5-day forecast po ay nasa roughly 50% probability, pwede po magbago yan. Ang medyo malapit sa katotohanan ay yung 2-day forecast kasi nasa 70 to 80% na po ang probability niyan. So, we will keep you updated. Babantayin natin yung LPA at posibleng pumasok ng PAR at posibleng maging bagyong Pipito next week. And we'll keep you updated na yung weekend. If ever may matuloy itong LPA, gagawa tayong storm watch and magkakaroon rin tayong special coverage sa potential na bagyong Pipito. So, yan po. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong gabi ng Biyernes hanggang Lunes na po ito. At babalik ulit tayo sa Lunes kapag hindi po mag-develop yung LPA.
Ito si Mike Padawan, nagpapaalam. Ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aming YouTube channel.